Lihim na mayaman. Kabanata 311, nagulat si Lily Evans. Matapos mag-isip ng ilang sandali, sinabi niya, syempre gusto ko. Magiging kahangahanga kung makakapagsimula siya ng isang jewelry group sa Imperial City at tumayong matatag sa mundo ng alahas. Para sa isang taga-disenyo ng alahas, walang tatanggi sa gayong magandang bagay. Ngunit, Alexander Young, may tiwala ka ba? Nag-alinlangan si Lily Evans at sinabi, "Nangangailangan ito ng maraming gawaing paghahanda. Madali para sa kumpanya na gumawa ng pangalan para sa kanilang sarili, ngunit hindi ito madaling gawin." Kung talagang gusto nilang gawin ito, kailangan nilang magsimula ng negosyo sa Imperial City at hayaan ang tatak na Dixon Jewelry na magkaroon ng epekto sa industriya ng Alahas. Dapat malaman ng isang tao na sa isang lugar tulad ng Imperial City, ang anumang gusali na itinayo ng isang kumpanya ay nagkakahalaga ng malaki. Gayun din, kailangan ng mga channel ng pagbibenta ng alahas upang ayusin ang lahat ng uri ng koneksyon at ang halaga ng mga produktong alahas. Talagang mataas ang presyo nito. Hindi bababasa, ito ay magiging mas mahirap kaysa sa pag-set up ng Jewelry Group sa East Sea Province. Ang negosyo ng alahas ay kailangang maging isang tunay na produkto. Ang gastos mismo ay hindi karaniwang mataas. Bilang karagdagan sa impluensya ng tatak ng alahas sa Imperial City. Walang alin lang mahirap maabot ang langit. Alam ni Lily Evans na ang kanyang lolo ay nagtrabaho ng gusto sa Chingyon City ng higit sa kalahati ng kanyang buhay noon. Gumawa siya ng ilang reputasyon sa Chinggion City. Tumango si Alexander Yang at sinabing, Siyempre confident ako. Nag-isip sandali si Lily Evans at sinabing, Kung gayon, saan tayo makakahanap ng mga profesional na koponan at ang mga pangunahing pasilidad ng industrial na kadena? Pakiramdam niya ay talagang ligaw ang ideya ni Alexander Yang. Napakaraming bagay ang nasasangkot sa negosyo ng alahas. Ito ay hindi isang simpleng bagay. Magiging madali kung ito ay isang tatak lamang, ngunit kung nais itong maging isang tatak. Kailangan itong magkaroon ng pabrika sa pagpoproseso. Gayun din, saan siya makakahanap ng mga profesional na miyembro ng koponan sa huling minuto. Pagkatapos mag-isip tungkol dito, seryosong sinabi ni Lily Evans. Alexander Yang, alam kong marami kang kaibigan sa Imperial City. Naniniwala din akong may kakayahan ka. Nag-aalala lang ako na hindi ko ito gagawin ng maayos. Kung tutuusin, malaki ang gagastusin nito. Kung guguluhin ko ito, ito ay isang malaking kawalan. Siyempre, ngunit pagkatapos pag-isipan ito, ang pagbuo ng isang grupo sa Imperial City ay hindi isang maliit na bagay. Kahit na si Alexander Yang ay may malaking kapangyarihan sa Imperial City. Tiyak na mamumuhunan siya ng maraming pera at mapagkukunan. Kung marami siyang nawala sa huli, mapapahiya siya. Hindi ito mga problema. Umiti si Alexander Yang at sinabi, Lily, naniniwala akong may kakayahan kang gawin ito ng maayos. Hindi mahalaga, kahit matalo ka. Ipaubaya sa akin ang lahat. Huwag mag-alala at gawin ito. Laging iniisip ni Lily na masyadong komplikado ang mga bagay. Sa katunayan, walang hirap para sa kanya na magtayo ng jewelry group sa Imperial City kung maaari ba siyang lumikha o hindi ng impluensya ng tatak sa bilog ng alahas ng Dragon Country. Hanggat nabanggit si Alexander Dixon, lahat ay kailangang gumawa ng paraan para sa kanya. At dalhin ng Dixon's Jewelry Group sa pinakamataas na punto sa industriya. Napaisip si Lily Evans at parang may gusto siyang sabihin. Huwag mo masyadong isipin yon. Hintayin ang aking magandang balita. Umiti si Alexander Yang. Ako na ang mag-aayos kapag nakabalik na tayo. Sabay tayong manunood ng building. Sige, makikinig kami sa iyo. Masunur ang tumango si Lily Evans. Nagpa siya pa rin siyang magtiwala kay Alexander Yang at makinig sa kanyang mga pagsasaayos. Ito ay depende sa kung ano ang maaari niyang gawin. Makalipas ang dalawampung minuto, bumalik si na Alexander Yang at Lily Evans sa Grand Culmination Hotel. Bumalik si Lily Evans sa kanyang silid upang magpahinga habang si Alexander Yang ay pumunta sa opisina ng CEO. Habang nasa sasakyan pa siya ay nakatanggap na siya ng tawag mula kay Yu Naglakad si Alexander Yang sa red carpet corridor. Magalang na yumuko ang mga nababagay na bodyguard sa magkabilang gilid ng corridor. Pagdating niya sa marangyang opisina ng CEO. Si Tang Hui ay nakatayo ng magalang sa kanyang mesa, naghihintay ng kanyang ulat. Direktor Yang, magalang bati ni Tang Hui sa kanya. Bahagyang tumango si Alexander Yang at umupo sa kanyang upuan. Kumuha siya ng isang kaldero ng itim na tsaa sa mesa at nagsali ng isang tasa, at nilasap ito. Direktor Yang, papunta na si Master Yu dito. Seryosong sinabi ni Tang Hui, hayaan mo muna akong magulat sa iyo. Tumango si Alexander Yang at sinabing, sabihin mo sa akin. Kinahanap ka ng mga tao mula sa Shu family. Anong sabi nila? Habang nasa daan, nakatanggap siya ng mensahe mula kay Yu Zek Eng. Sinasabing may dumating mula sa pamilya Shu ng Imperial City upang hanapin siya at si Tang Hui. Ito ang inaasahan nila, hinding hindi papabayaan ni Shu Qing Song ang bagay na ito si Yu Zekeng ay nagtatrabaho pa rin sa suburb at pauwi na. Nag-isip sandali si Tang Hui at sinabing may maingat na ekspresyon. Direktor Yang, personal akong tinawagan ni Xu Qing Song na iyon at binalaan ako. Kiniling pa niya sa akin na ibigay ka. Wala akong pakialam sa kanya. Hindi ko alam kung paano siya binalak ni Direktor Yang. Kailangan ko ba ang mga nasasakupan ko para harapin siya? Nabalitaan din ni Tang Hui ang tungkol sa nangyari sa pagtitipon ng alahas sa Imperial City ngayon. Hindi niya inaasahan na isa sa apat na batang master ng kabisera, si Xu Qing Song. Talagang lalaban kay Director Yang. Walang alinlangan na malakas ang kapangyarihan ni Xu Qing Song sa Imperial City. Hindi nang ahas si Tang Hui na makipag to -head kay Director Yang. Sa partikular, si Xu Qingsong ay napakamayabang at nangingibabaw sa telepono. Masasabing marangal at mapwersa ang kanyang tono. Ito ay naging sanhi ng kanyang labis na kalungkutan. Ang hangal na bagay na ito ay umaasa sa Xu family. Ay buli ang lahat sa Imperial City. Ngayong naprovoke niya si Director Yang, haharapin niya ang isang malaking sakuna. Uminom si Alexander Yang ng isang tasa ng tsaa at sinabing casual. Kuwag mo siyang masyadong pansinin. Kung pipilitin niyang tumalon sa harap namin para maghanap ng gulo, gagawin namin. Oo. Oh. Magalang na tumango si Tang Hui at seryosong sinabi. Direktor Yang mukhang natagpuan ni Xu Ching Song si Yan Lung, Ang big boss sa gray area ng Yanhuang District para tumulong ngayon. Inaya ako ni Yan Lung na kumain. Yan Lung, Yan Lung, nakasimangot na tanong ni Alexander Yang. Seryosong sinabi ni Tang Hui, Director Yang. Si Yanlong ay isang malaking shot sa underground world ng Imperial City. Sikat na sikat siya. Siya ang hari ng Yanhuang District. Malakas ang background niya. May mga koneksyon siya sa pambansang kolehiyo. Mahirap siyang pakitunguhan. Noong nakaraan, si Yanlong ay may mas mataas na katayuan kaysa kay Master Yu sa kulay abong mundo ng Imperial City. Tinulungan niya si Shu Qing Song sa pagkakataong ito dahil gusto niya akong eye pressure. Bukod dito, ang taong ito ay napaka-insidious at walang awa. Ipinakilala ni Tang Hui. Alam na alam niya kung paano kumilos si Yan Lung. Karaniwan, hindi siya susulong. Dahil humakbang na siya, siguradong hihingi siya ng paliwanag. Kung tumanggi siyang makipag-ayos kay Yan Lung si Yan Lung ay malamang nalihim na mag-aayos para sa isang tao na makitungo sa direktoryang. Isang dinner date, umisi si Alexander Yang. Alam niya kung ano ang nangyayari sa sandaling marinig niya ito. Inimbitahan ni Xu Ching Song ang mga tao mula sa underground world na lumabas at subpuin si Tang Wei. Ito ay malinaw na isang kapistahan para sa Hong Gate. Siyempre, ito rin ang karaniwang paraan upang malutas ang mga salungatan sa martial world. Parang may kapangyarihan at katayuan si Yan Lung sa Imperial City. Mas malakas pa siya kaysa kay Yu Zek Eng. Ang pinuno ng Central Heaven Region na hindi pa tumulong sa kanya na pamahalaan ng negosyo ng Dixon Family. Kung iisipin, may katuturan. Ang tatlong sentral na lugar ng Imperial City, ang Yanhuang District. Ang Central Heaven Region, at Shenong Region. Ang kaunlaran ng Yanhuang District ay mas mataas pa kaysa sa Central Heaven Region. Ang sinumang makakarating sa rurok ng kapangyarihan sa lugar na ito ay tiyak na hindi ordinaryong tao. Biyep, biyep. Sa sandaling ito, biglang nagring ang telepono ni Tang Hui. Tumingin si Tang Hui sa kanyang telepono na may kinakabahang ekspresyon. Seryosong sabi niya, Director Yang, si Yan Lung. Gusto mo kunin ko, pulutin. Ito ay nasa speaker. Gusto kong marinig kung ano ang gusto niyang gawin. Interesado si Alexander Yang. Abangan ang susunod na kabanata.